Nicole and Chris. 2 years ago, I was diagnosed with ovarian cancer. I was 40 and happily married for 8 years. I was still earnestly praying for a child, pero cancer got in the way. Pakiramdam ko while everyone else's life was just beginning, yung sa akin patapos na. Yung mga araw at gabi ko puno ng pag-iyak at pagdarasal. Yun lang ang kaya kong gawin. What I was proud about was, in the midst of my pain and suffering, I did not even once, question God. I will not pretend to be super strong. Of course, natatakot din ako. But like everyone who goes through difficult time, I found my moment of surrender. A week prior to my surgery, we attended the healing mass at the National Shrine of Padre Pio. Buong mass, iyak lang ako ng iyak. Yung bata nga sa unahan namin, hindi na yata nakinig sa misa kasi ako na lang ang pinapanood niya. It was then that I felt that God carried me. Lahat ng bigat na dala ko nawala. I just let go and let God take the helm. I was lucky my chemo experience was not as horrible as what other patients experienced. Yung kwento nila na suka ng suka at sobrang sakit ng katawan, hindi ko naranasan. There was just this bad taste in my mouth and konting body aches a few days after each chemo session. Of course, I lost all of my hair, eyebrows, eyelashes, at lahat ng body hair. It was okay. I was cool with it. For some, this is depressing. But for me, carry lang. I no longer have to shave and pangit naman talaga yung buhok ko to begin with. I thought siguro, pag tumubo ulit, mas maganda na. Ako yata ang pinakalayas sa lahat ng mga may cancer. We went trekking, we went to the beach, I went malling. Super early nga lang, yung tipong wala pa masyadong tao. I went out of town. In between all of these gimmicks, the chemo sessions went in a blur. 2 years after, my long hair is back and healthier than ever before. Mas makapal at mas makintab. Hindi ko na kailangan magpa-rebond. My skin is smoother than ever. Virgin hair, virgin skin. These are small wins, but worth celebrating. Heto ako ngayon, buhay na buhay pa din at nakikinig pa din sa inyo, tambalan. I was able to celebrate 2 Christmases already post-cancer. I'm on to my 3rd Christmas and alam ko na maraming Pasko pa akong ipagdiriwang. I wrote to tell everyone that cancer can be won. Hindi siya death sentence. Hopefully, I can inspire someone out there who's going through the same battle I had 2 years ago. I am now in remission. Sabi nila, after 5 years pa daw ang totoong graduation. I have faith that I will get there. Ang inyong tambalanistang cancer survivor, Anne.
napakagandang Spirit. and inspirasyon ngayong umagang ito para sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga may pinagdadaanan. Correct. Nakakapagbigay ng pag-asa, nakakapagbigay ng motivation. Yes. Siguro totoo no, ang isang tao may pinagdadaan ng problema, when you're in the middle of that situation, hindi mo makikita talaga lahat. Kailangan English, ang daming English nung binasa ko. Oo nga. Bulbul nga ako dito. Sabi ko, ang galing naman. Ang galing naman ng construction. Ano ba Ang yung galing sabi ng niya kanina? pagkakalatag. Andali, nasan yun? I just let go and let God take the helm. Oh, diba? Taray. Spell helm. Ako nga, partner, ako lang, I just let go and let God. Hanggang doon na yun. Ako din, hindi ako kumpleto yung sa akin. Ano? Let go and let God. Ehem. Ehem. Sa mid-English eh. Nakakasamid kayo mag-English. But no, ito, I just let go and let God take the helm. Ano ibig sabihin nun? Malay namin dyan. Wala kami kinalaman dito. Babasa lang kami dito, no? Sinasali-sali mo kami. Huwag mo kaming dinadami sa mga bagay hindi namin alam. Alam mo, Ann, hindi porke hindi porke yung spirit mo ay napaka strong, and then hindi porke napaka faithful mo, gaganyan-ganyanin mo kaming hindi magaling sa English, ha? Naapektuhan kami. Charet, di ba? Hindi, pero as you were saying, partner. Ayun, di ba, when you're in the middle of parang the broken pieces, hindi mo talaga makikita kung bakit. Yes. Questionin mo ang napakaraming bagay sa mundo. Bakit ako? Bakit kailangan itong sakit na to? Bakit sa akin? Bakit sa akin? Mga ganong tipo. But the end of it all, kapag na-surpass mo pala yung problem na yan, not referring to the cancer situation, ano man problema pinagdadaanan mo ngayon, di ba? Kapag na-surpass mo pala yung problemang yon, isipin mo, ay, ang galing. Kinaya ko pala. Kinaya ko pala at I'm sure nasa likod ko lang si Lord. O kaya buhat-buhat niya pala ako habang pinagdadaanan niyang ang problemang ito. Correct. So, kasi kaya niya yan eh. Alam correct. mo, nung ako super relate ako dun sa eksenang surrender, partner. Kasi kung napanood niyo po yung video nung anak ko, nung nagkasakit siya nung April, kung nabasa niyo po sa news, ganun, it was really the time of perfect surrender. Yung time ng surrender, that's the only time na parang makaka-move forward ka talaga. Kasi parang ipinasa mo na kay God eh. Parang, kasi totoo yun eh. Tayo, limitado lang yung kakayahan natin. Tingnan mo tayo, partner, yung kakayahan natin sa English, 5 words lang in a sentence. Pag lumagpas na, na-ehem tayo. Nauubo tayo. Bumabaluktot yung dila natin. Hindi ka makahinga na maayos. Totoo yan. Di ba? Namumula tayo. Ganun. That's us. Kasi we're only human and we can only do so much. Pero pagka nga nakakakita ko, partner, ng waterfalls na sobrang ganda, na sobrang gandang lake sa Canada, yung mga ganun, yung parang sobrang ganda ng world na meron tayo, imposible kasing walang greater force na gumawa niyan. Diba? So, kung kaya niyang gawin yung mga ganyang klase, mga eklavu, diba, na napakarami, di kayang-kaya niya yung problema mo. Yun yung sinasabi sa akin nung pinagdaanan ko last April, partner, na kaya ng Diyos yan. Kaya ni Lord yan. And that's, katulad ng nandito yung sinabi ni Ann, it was, tingnan mo, during that her moment of surrender, nung iyak siya ng iyak at hindi niya na kaya at ipinasa na niya, yun yung time na nakapag-trekking na si ate mo, girl. Diba? And biglang everything magaan. Although hindi siya madali Hindi yan madali. Buti ka nga, girl, hindi ka nag-question ever. Ako, nung nangyari sa akin, dami kong tanong. Actually, di pa nga dun sa nagkasakit yung anak ko eh. Yung time na lahat ng mga broken-hearted, mga kemerot na mga nangyari sa buhay ko, ang dami kong tanong. 'Di ba? Hindi pa yun, mababaw pa yun compared to almost losing your child, 'di ba? Ang dami kong tanong. Ikaw wala kang tanong. Ikaw nga ang ano mo eh, ang galing mo nga eh, 'di ba? So, and really, yung kwento mo, it's serving its purpose now. I'm sure hindi naman kailangang 3 milyon, 100 million ang makarinig ng kwentong to para ma-inspire. Meron lang 1, 2, 3 tao na nabago yung perspektibo. Correct. Na-serve na yung purpose. Ang daming tinuturo ng teka, palitan ko lang yung background music. Oo nga, bigla naging sexy. Lakasan mo, partner. parang
Antok ka daw kasi partner. Imaginin mo may babae, si Maciel. Oh, di ba? Bagay na bagay sa usapan natin, di ba? Ay, nako. Ang laking bagay na itinuturo sa atin ng kwentong ito, no? Totoo yun, uulitin ko lang, yung nangyari sa'yo, Ann, di ba? Nung nasa gitna ka nun, hindi mo nakikita talaga ang liwanag. Ang hirap eh. Yun sinasabi natin, pero you just have to submit everything. Submit yourself, submit the situation, submit your issue, submit your concern. To a greater force. Yes, to a greater force. Hindi kung kanino, hindi sa teacher mo. Hindi. Baka magsabit ka sa teacher mo. Wala mo siya hinihingi. Huwag kang epal. Diba? Submit everything to the greater force. Importante yun eh. Talagang gagaan yung pakiramdam mo. Yes. The time na pumunta ka sa shrine ni Padre Pio, diba? Sinasubmit mo na yun eh. Correct. And alam mo sa sarili mo na hindi mo carry. correct. And yung mukha ng bata nung nakita mo, hindi pa gumaan yung pakiramdam mo. Ganyan yun yung mga paraan ni Lord para Iparamdam. ipakita sa'yo na nandito lang ako. Oo. Just have to submit to me everything. Oo. And I will carry you. True. So yung mga ganon. And yun nga, pag natapos yung kwento mo, dito natin masasabi na ito yung tinatawag na divine intervention, no? Correct. Na parang, kaya po pala totoo pinarana sa akin to, Lord, kasi Ito pala ang dahilan. Yes. Hindi, tsaka yung partner, yung kapag ka nalagpasan mo, yung iisipin mo, paano ko yung nagawa? Tama. Lagi, it's only by the grace of God. Correct. Totoo talaga yan. Parang, kung iisipin mo, no, hindi lang cancer, hindi lang yung kung ano man. And ikaw ngayon na mayroong pinagdaanan, ibig sabihin tapos na. Hindi ba't tama ka partner, nung nasa gitna ka, parang hindi mo alam, paano to? Paano ko itatawid yung bawat araw? Correct. Paano yung bawat linggo? Paano yung bawat oras? Paano yung bawat minuto? Totoo yun. Pero, you surpassed it. Nalagpasan mo siya. At pag binalikan mo, ang sagot talaga dyan, only by the grace of God. Tama. So thank you, Anna, for reminding each and every one of us yung na may Diyos. Na may Diyos, di ba? Yes, sa kabila ng problema mo, Correct. gaano man, kagaano, kabigat yan, may Diyos na nakaalalay sa'yo. At saka partner, yung sinabi niya na na cancer is not a death sentence. Ako wala po ako alam sa cancer. So hindi ko po alam kung wala akong alam dyan. Pero kasi minsan pag cancer, parang feeling natin death sentence. So si Ann and maraming survivors ang magsasabi na it is not a death sentence. And kahit naman sabihan ka doktor lang yan na nagsabi, hindi ko nilalang ha, pero ibig sabihin hindi siya Diyos to say na ito yung actual. 'Di ba? Ito yung mangyayari sa kanya Correct. Hindi there's always that miracle factor. Tama. Hindi mo pwedeng sabihin, ito na tinaningan ako. Hindi daw sure kung makaka-recover. Hindi totoo, hindi sure. 'Di ba? Hindi talaga sure kasi ang mas sure is to hold on that there is a miracle, 'di ba? Correct. Araw-araw may milagro Lagi, nangyayari. 'di ba? Yung mga time na wala kang pera tapos sakto nagkasakit yung pinagkakautangan mo, hindi naningil, 'di ba? Para sa akin maliliit na milagro 'yun, 'di ba? yung for some reason sumakit yung tiyan mo, tapos usually yung CR na yan lagi nakasarap pero nakabukas para sa iyo. Ang linis, may tubig, may tissue. Di ba? mga small miracles yan. You just have to open your eyes that there are really small miracles in life. Totoo. Maraming ganon. Hindi madaling gawin, no? Yung ganung Hindi. klase ng habit that you can see the good good in every situation. Hindi Wala. madaling habit yun, mga kaibigan. Pero pwede nating I-practice. practicein. Kagaya ni Ana, di ba? Na parang nakitaan niya pa rin ng magaganda ang maraming sitwasyon sa kabila ng kanyang pinagdadaanan. Isipin mo yun, parang malagas nga lang yung buhok mo ng mga 20 strands. Di ba? Di ba? Stress na stress Naloloka ka na. Ano ka ba nung every time na bagong panganak ako, ang taas-taas ng hairline ko, ito. Oo. Buti nga tumubo na yung mga baby hair niyan Oo. Yun pala pinoproblema ko niyan kasi pag nanganganak ako, partner, umaabot na siya sa gitna ng bumbunan. Parang nakakalbo talaga this part. Ang arte. Nakakalbo talaga this part. This part, it's like nakakalbo. Pero now, it's like okay na. Diba? Kakabuisit, nakaraffles na ganun magsalita. Diba? Nalala ko lang ako ganun magsalita minsan. Pupunta na ba tayo dun sa baka malaglag tayo sa road, di ba? Diba? Don't go there. Baka may multo in the bush. Oo, correct. May mga ganun magsalita, di ba?
Nakakainis. Nakakabwisit, ang sarap pilipitin ng dila eh. O anyways, 'di ba? Yun nga lang yun partner, eh. Yung nalagas tong Oo. yung dito sa may ganun ako pag nanganganak ako, nalalagas yung dito sa may forehead Di ko. ba nakaka-stress? Nakaka-stress. What more you lose it all, 'di ba? Tama, pero sabi niya, carry lang. Carry Keber, lang. sabi niya. Pag tumubuto ulit, mas maganda na. And true enough, Diba? girl, ang sarap ng virgin hair. Makapal yan, malago at makintab. Correct. Diba? Yung ganun. Ang ganda ng ang ganda ng Perspective perspektibo mo. niya. Totoo. Nakakatuwa, diba? Hindi, tsaka alam mo, feeling ko, ang perspective din ito ni Ann, kahit na wala akong hair, wala akong lashes, ang daming filter na maganda. May kumakalat ngayon ng mga na-filter sa Reels na Instagram partner na natrinay ko nga kanina, as in kahit wala kang ayos, biglang ang ganda mo. Kaya huwag kang maniwala talaga sa everything that you see on social media, do not believe. Kasi, di ba, isipin mo yun, partner, instant instant lashes, instant nose job, di ba? Instant ganda. Instant liit ng face. Kaya kapag halimbawa, meron kang ka-message, Oo. hindi mo pa na-meet, humaling ka. Nakaw. Ito yung mga picture na sinisend. Nakakatakot. Just diba? Beauty ata yung filter na yun or Barbie something, Basta ganun. bagay na kapag papaligayan naman yan sa maraming In tao. fairness, pero ibig sabihin, bago ka ma-in love sa nakikita mong photos, Yan. hindi Video call muna, para Video call mo sure. muna. Okay, ito yung lagi natin sinasabi, partner, ayain mo sa dagat. Yan, diba? yan. Ilublob mo sa maalat na Yan, dagat. yan. Paglabas yan, Mag-snorkel lalabas. kayo. Correct, yan, lalabas yung tunay na mukha niyan. Open pores and all. Hulas na hulas. Hulas! Diba? Para magkaalaman na. Magkaalaman. Mahirap eh. Baka mas ma-appreciate mo pa yung urchin. Grabe ka naman. Sobra ka sa kasama mo. kanya. Sobra ka sa kanya, di ba? So parang feeling ko ganun yung perspective ni Anne. Ngayon, di ba? May mga filters naman, may mga pwede akong gamitin. Kahit nga Tama, walang filters, tama. parang feeling ko ganun siya ka confident, di ba? Yes. Confident that she will get well and confident with her God. Napakaganda nung ng perspektibong yan, Anne. Correct. At Thank napakaganda you. ng kwento na shinare mo sa amin ngayon. It's a Salamat. story of hope Correct. and story of inspiration. Go, go, go. And many more Christmases to Celebrate. celebrate, Ann. Salamat for sharing. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. alam nyo na ha, kapag ka gusto nyo malaman yung tunay na itsura ng mga gusto nyo jowain, Dalhin sa yung mga dagat. nilalandi po ninyo sa internet, Yan. ganyan, dalhin sa dagat. Yung hindi yung Mag-dive kayo. yung talagang magsiswimming kayo, hindi lang kayo aaura sa dalampasigan. Kasi pag naka-aura yan, nakapilik mata pa yan. Hanggang bewang lang yung lusong. Kapag ka hanggang bewan lusaw, nako, natatakot sa lusaw yan. Dapat na nilagay sisid. Tara, sisid Totoo, tayo. correct. Tama yung snorkel, ganyan. Pag-ahon nyo, uy, undin. May undin. Diba? Ang layo dun sa picture niya. Ay, wag na po tayo. Alam mo, ang dami mapanlin lang sa mundo. Pero yung mga ganyang klase mga bagay, pwede tayong hindi malinlang, ha? Tama, may paraan. Meron. Ay, salamat mga Kabisyo dahil nakatuto kayo sa amin ngayong oras na ito. Thank you very much. I hope you're having a feel-good Tuesday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!